Ayun. Okay, patayin ko muna yung electric fan, guys. Ayan. So, in today's video, I'm gonna share with you yung mga nangyari nung New Year. Kung paano namin celebrate yung New Year's Eve with my family. But before that, I just wanna give my thoughts or my opinion about dun sa bagong policy ni YouTube. And I'm sure some of you knows this already or naka-receive na ng love letter. Yun yung tawag natin, diba? Love letter kay YouTube. Okay, kasi merong bagong policy na binibigay si YouTube. Kasi dati, okay, naalala ko dati na nag-start ako sa YouTube is wala kasing policy dati na dapat 10,000 views bago ka ma-monetize or maging eligible na ma-monetize yung video mo. So, kaya para sa akin nung time na yon 300 subscribers pa lang ako, and then marami na rin akong videos, and wala pa sa 10,000 views yung ano ko nun, views ko nun, pero eligible na ako agad noon na makapag-monetize ng videos ko unti-unti. Alright? So, nabago yun, guys, diba? After noon, siguro mga after a year, naging 10,000 muna. So, dapat ma-reach mo muna yung 10,000 views. And then, after that, pwede ka nang i-review, maging eligible ka na para ma-monetize yung video mo. Now, here's the situation. Ngayong 2018 nga, sa mga naka-receive na nung letter, sinasabi doon na kailangan ma-reach mo muna yung views at saka 1,000 subscribers. Kasi dati walang ganon. Okay? So, yun nga, guys. So, ang mangyayari, kailangan maka-reach ka ng 4,000 hours of watch time within 12 months and then 1,000 subscribers. So, alam ko hindi madali yun, guys. Alam natin yan. Lalo na sa mga small-time YouTubers, 'di ba? Malaking bagay yon, and kailangan double time talaga yung gagawin mo para ma-reach mo yung goal na yon. So, syempre, karamihan dito sa atin, hindi naman talaga ito yung means of living. Kumbaga, hindi naman talaga ito yung trabaho. Pero, para sa akin kasi, like ako hindi masyado affected, guys, kasi una sa lahat, from the very start na nag-start ako ng YouTube, ang gulo no? From the very start, I start. Anyway, kasi ako sa YouTube, never ko kasing inisip talaga na kumita ng malaki or sabihin na natin maging famous. Kasi talagang ginawa ko tong channel na to para sa diary ko. So, pero hindi rin naman makakailan na if ever man na kumita ako kahit maliit lang, 'di ba? Parang it's a rewarding din naman. Kumbaga rewarding 'yun sa atin, 'di ba? Effort natin 'yun. Kaya lang tingin ko, ang nakikita ko dito kaya nga, although sinabi naman dito 'di ba ni YouTube kung bakit nila ginagawa 'to is to protect daw yung mga content creators, yung mga talagang mga content creators talaga na sabihin na natin talagang pinaghihirapan yung content kasi meron talagang iba talaga na, alam mo yon, diba? Magpakatotoo na tayo dito. May iba talaga na ginagawa lang ng YouTube para sa pera, para kumita. Siguro yung ina-avoid nila, and gusto siguro ng YouTube na kung meron kang gustong marating, paghirapan mo. Yun nga lang, makakalungkot din sa iba kasi nga yung iba nga na nag-effort din naman na magkaroon ng malaking views, but yeah, pero hindi ganun kalaki yung subscribers. So, ang hirap talaga. Conflict siya. So, pero sa akin, guys, advice ko lang or encouragement ko lang, huwag kayong malungkot or gumive up. Kung talagang masaya kayong gumawa ng videos or masaya kayo sa ginagawa nyo, pagpatuloy nyo lang. Like ako, pagpapatuloy ko to. Kung ma-monetize yung videos or hindi, okay lang. Diba? You'll never know naman eh. And isipin nyo na lang yung mga favorite nating mga YouTuber, diba? Hindi naman ganun kabilis kumita sila ng malaki. So, siguro ma-challenge lang tayo sa ginawa ni YouTube ngayon para mas pagbutihan pa natin at pagandahin pa natin yung content natin sa ating channel. So, yun lang, guys. So, kayo guys, ano ba yung opinion about this? Share your thoughts or your, just comment down below, and lahat naman ng
opinion ng bawat isa, nire-respeto ko. So yun lang guys, sa akin lang talaga, huwag kayong malungkot o panghinaan. Patuloy lang. Kung talagang mahal yung ginagawa nyo or nag-i-enjoy kayo sa pag-vlog or paggawa ng videos, sige lang, hayaan nyo lang. And you know, hindi natin alam, 'di ba? Baka this year, 'di ba, ma-reach nyo rin naman yung goal or ma-reach natin lahat yung goal. So yun lang guys. Okay, i-include ko na lang yung ibang clips dito ng New Year, and yun, enjoy watching. Bye! Papapakita ko sa inyo yung mga fireworks dito sa may Mandaluyong tsaka sa bandang Makati. See you guys later! Baby, Happy New Year! Happy New Year! Ganda! Wag na! Si Mama. Ate, Happy New Year! Ate! Happy New Year! Ayun, BGC. Galing talaga sa Makati, ate, bongga. Galing, no? Galing sa Makati, B. Ayan, oh. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Hi guys! Happy New Year! Happy New Year!